Alright, welcome back sa ating channel at ngayon po ang ating pag-aaral ay paano lagyan ng antena itong prepaid wifi. Mahalaga ito lalo na sa mga hindi abot na mga wired connections. Tara! So una na yung kailangan ay antena. So in-order ko ito online, maglagay ako ng link sa baba para maka-order din kayo. Next, itong mga tools. Pambutas, kailangan din yung may pliers kayo, kutsilyo at saka yung screwdrivers. At kung meron na kayo niyan, of course, ito na, atin na itong bubuksan. So, unang-unang kailangan gawin, baklasin ang tornilyo dyan sa may bandang SIM card. Ayan, may tornilyo po dyan na isa. Then, pagkatapos yan, yung sa ilalim, kailangan nyo rin pong tanggalin yan. So, sa case dito, sample naman ito na yung time na binalik ko na. Pero, of course, dyan din po nyo pabaklasin yung tornilyo. Dalawa po yan sa baba. So next step, of course, tatanggalin itong tatlong tornilyo dito na nakalagay para maangat itong pinakang board. And then, ingat lang po dito sa tatlo tornilyo dahil yun yung sa antena. Ito yung kabitan ng mismong external antena. So ito, ikakabit natin. Ayan, medyo press lang po ng kaunti dahil medyo may kasikipan siya. So kailangan talagang idiin. Okay? Para hanggang sa mag-lock po siya. Apat po yan dyan. So binili natin antena is dalawa lang. So dalawa lang po yung ating kakabitan. Kahit saan naman po dyan. Wala nang problema. As long as alternate. Yung kabilaan. So, kaya, kailangan nyo i-figure out kung saan pwede ibutas na hindi sasabit yung board. Okay? Pagbalik nyo. So, dyan ko siya nilagay. Yung butas. So, kailangan po ng ganito para mainit. Pwede naman na maghanap na lang kayo ng bakal na pwedeng iinitin na para mabutas nyo dyan sa kabilaan. So, may kutsilyo din para pa malaki yung butas. So, kung meron po kayong mas magandang tools, mas maganda po. Basta ang goal is magkaroon ng butas dyan para kabitan ng mismong antena. Alright. Ayun. So, dapat kasya yung kabit natin. Ayan. Mayroon din po yung lock. May washer din po yan. Kasama dun sa nabili natin online. So, yun. Medyo mabusisi lang siya. Pero pag nakabit naman ay okay na rin. Ayan.
Alright, natapos din ang ating video. So ngayon for our tips, worth it ba na maglagay ng antena? Of course, worth it kapag malayo ka sa tower ng smart. Okay? Kung malapit ka naman sa tower, no need na magkabit ng antena. Ilagay mo lang siya sa bintana. Regarding naman sa speed, nung wala pang antena, nasa 2 Mbps lang ako. Ngayon na may antena, nasa 5 na siya or 7. So, nag-upgrade siya kahit paano. Our disclaimer lang guys, sa speed, nakadepende po kasi yan sa location. Since ito ay prepaid, kung marami na pong gumagamit ng ganyang modem sa inyong area, talaga magsisiksikan po yan sa isang tower at hihina po talaga yung speed. Kaya, base po yan sa location. Okay? Alright, so ang next video natin ay regarding naman sa Globe Prepaid WiFi. Bye-bye!